Mechanic stethoscope ang gamit ko upang marinig ng malinaw ang vibration ng kanyang fuel pump. Meron siyang vibration subalit napakahina at hindi ako sigurado kung umaandar ba talaga ang kanyang fuel pump kaya gumamit ako ng mechanic stethoscope. At nawala rin ang video kaya picture na lang ang nakikita nyo. Binaba ko na ang kanyang tangke upang makalas natin ng fuel pump. Ayan na nga, kalas na nga siya, tinagilid natin ng bahagya. At dahil nga ang fuel pump ay hindi naman madalas masira, kundi ang mas madalas masira dyan ay ang kanya. When rust, wear and tear occurs, it only means your engine oil is at worst stake. Upgrade engine performance and experience the best ride with Prime Lube Advatec, fully synthetic motorcycle oil. Prime Lube Advatec. Yang IC, yan ang aking kakalasin. Eto na nga't papalitan na natin. Sundutin lang natin ang bahagya. Ayan na nga. Nakabili tayo ng IC sa Shopee. Ayan, Shopee nabili ko para touch move. Kasi pag ako bumili, baka mamaya local lang mabili ko. Siya na pinaghanap ko. Ayan, di ko alam kung saan niya nabili. Ayan yung mga o-ring, ikakabit din natin lahat dyan. So kung paano natin tinanggal, ganun din natin ibabalik. Make sure na gawan nyo ng video para masundan nyo kung saan nakatusok ang mga wire nito. Baka malito kayo kung saan nyo maitusok yan. Nasa loob ng gasolina yan, nasa loob ng tangke. So eto yung nabili niyang IC, ayan, fuel pump IC. 700 ata bili niya, kung daw nagkakamali. At eto naman ang luma. So isasalpak lang natin to, itutusok lang natin dyan. Dahil may video naman tayo, masusundan natin ang connection ng wire. Testing tayo habang hindi pa nakasalpak sa loob ng tangke. Pakinggan natin. Alright. At dahil napa-alright ang ating Repa Pips, ibalik na natin ang kanyang fuel pump. I-guide lang natin na maayos ang kanyang floater para hindi naman masira ang kanyang gauge ng kanyang gas. Ayan, ganito lang gagawin nyo ha. Ipasok nyo lang ng ganito and then isunod nyo doon sa pinakamahabang lubog. Yung may lubog sa tangke, doon yung pump nakalagay. Ay, yung floater pala. Sorry. And then, ikabit na natin ang ating bracket. Yan, yung kanyang holder. Yan, hindi nyo naman mailalapat yan kapag mali. Dahil yan ay may guide. So, hindi kayo magkakamali dyan. Ayan. Pag nandyan na kayo sa guide nya, isunod nyo na yung pinakabutas. Yan. Then, ilagay nyo na yung mga tornilyo. And that's it. Finish na tayo. Tapos na. Well, pakita ko lang sa inyo ang itsura ni Junjun na tinamaan ng T-wrench. Jun, alright. Alright. Ayan na, naikabit na. Ibalik natin ang mga gasolinang tinanggal natin sa kanyang tangke. Dahil mahal na ang gasolina ngayon, ibalik natin yan. Well, pakita ko lang sa inyo na talagang pinilit nila itong paandarin or sinubukan nila itong paandarin kung kaya't nagkalobat na ang battery at magkakaroon to ng check engine. This is Sparta! Yan, pakita ko sa inyo na sinuportahan na nila ng ibang baterya subalit hindi pa rin sila nagtagumpay. At ayan na nga't naibalik na natin ang kanyang baterya na pinacharge natin sa halagang 40. Well, tingnan natin ang kanyang panel kung may check engine. Ayan, confirm may check engine, huwag mag-alala, yan naman ay nabubura. Pakinggan natin kung uugong ang kanyang tangke. Yun, gumagano na. Pati ang kanyang oil indicator ay nagbiblink na rin kaya't atin niyang i-change oil. At ang kanyang indicator ng engine sign ay nabubura naman yan. Walang problema dyan. Make sure lang natin na walang tools sa ilalim. Okay, start na tayo. Uy! Xerox na pagod, nabuhay na ulit.
Kapag gumilaw ang engine sign, it doesn't mean na sira ang unit mo. Ibig lang sabihin nun ay nasolve na ang problema nito. Pati ang oil na yan, buburahin natin after tayo mag-change oil. Yung engine sign na yan, madali lang burahin yan sa diagnostic tool. Kaso wala ako nun, kaya padala natin sa may diagnostic tool. Auto sibat agad.